Hello mga ka-friendship. Good afternoon, mayong hapon sa atong mga suki, sa atong mga fanatics, sa atong mga yum-yummers, sa atong page, Ma'am Ellie, mayong hapon. Kumusta ka mo diyan, no? Just arrived here in Dipolog City, just now. Karon lang gyud. And surprisingly, ngayon ko lang din nalaman, nagbulag na daig akong idol kaayo nga si James Reid o si Nadine Lostre. My goodness. Na-lost thread. Oh, na-lost thread yung kanilang relationship to each other. Kakaloka. Tungkol sa akong kabisi, no? Wala dyan ko na-update. Ani bulag-bulag nilang duha. Ay. Shout out mga ka-friendship sa Dubai. Munang kita, no? Hindi dyan naman ta mag-all. Don't be sad. Kung gibulagan ka, iniwan ka ng partner kasi parang wala tayong karapatang maging sad pag iniwan tayo ng mga partner. Oo, mukha nang pinaka-issue, pinaka-trending karon, no? Sa Facebook, sa YouTube. Ako lang dyan ang daily updated. My goodness, kakaloka talagang buhay pag masyadong busy ka. Hindi mo na alam ang mga pangyayari sa paligid. Oo, wala ka nang pakialam sa mga anumang mangyayari, no? Focus ka lang sa racket, paghanap buhay para may pambayad sa mga bills. Kasi hindi nagpapahinga ang mga bills. Tuloy-tuloy sila. Pag hindi ka updated sa payment, nako, additional. Oo, napakagitawag na to og penalty. Pero medyo nasad lang dyan si Ma'am Ellie, no? Kaya nagbulag dyan ang akong idol, James and Nadine Lostre. Yan ang sinasabi nila. Nothing lasts forever sa panahon ngayon. Talagang nakakaloka. Kaya kayo mga iniwan dyan, mga sawi sa pag-ibig, huwag kayong masyadong kalerky, ha? Huwag kayong masyadong imotera pag iniwan kayo ng mga partner ninyo. Kasi si Nadine, yung underwear niya, Victoria's Secret, iniwan pa siya ni James Reid. How about your underwear? Yung underwear mo, Avon, Natasha, hindi pa bayad. Huwag kang ano dyan. Kakaloka. Ay, listen dyan kayo, no? Nowadays, mahirap na makahanap ng true love. Kaya, pag iniwan, ayaw hikog-hikog, ha? Para ang mga friendship na ko, Peter Villarin Cortez sa Dayday Alacanompas, no? Ayaw jud mo, og huna-huna, og kuhag PC, and then maghikog-hikog mo. Kaluoy kaayo mo. Oo, hikog-hikog mo niya. Ito guys, Nadine. Ibulagam siyang James Reid. Wala ra. Move on. Wala na kang istorya. Wala post-post sa Facebook. Nagtuusan mo, mag-post mo sa Facebook kung gibulagan mo sa mga trato ng ikatabang. You are just adding injury to the situation. Ay, pero kaluoy kayo, no? Sayang. Mababawasan ako kakapoy basta makita sa video ni Ma'am Ellie, oh. Pero sayang kaayo, no? Guwapo. Maganda yung mga kanyang mga work. Parang wala na dyan kulang. Calvin Klein, di ay. Kisa pa nun yung Victoria's Secret. O di ba, branded ang mga panty, Calvin Klein, Victoria's Secret. Murag nakapanty siya Victoria's Secret. Nakita ko sa siyang mga post, no? Ang buhat, kisa pagatugan ako ng Victoria's Secret. I'm here in Dipolog. There is si Kayab Dipolog. There ko sa Badia. Nice ang place. Nindot ang function hall, pero medyo ko nalipay nga nagbulag niya akong idol. Oy, pait jud kaayo. Sila jud naman ako gihimong inspirasyon sa kinabuhi nga at least man lang kung kita dili ta suwerte sa gugma, at least na mga taong atong gilook up that they're happy with a relationship. O dapat sa otro ang panty suin, sa muta jud kang bulagan ani mong panty nga suin. Pero don't me, kasi ang underwear na sew-in is very durable. Panahon pa yan ng mga lola natin. Panahon pa yan ng mga kanunuan natin. Ito si durable. Ligon pa na sa inyo nga relationship ang panty nga sew-in.
Layla Masuod, pa-shoutout dito sa Abu Dhabi, J. Andalupan, Cagas. Oo. So, unsa mo dyan yung mga plano diya sa magipang bulagan, mag-imot-imot pag yun mo, mag-post-post pag yun mo sa Facebook. Hoy, atiman na. Ayaw palabid day. Mga dugta na gyapon. Mga matay na gyapon. Mga wala na gyapon ni kalibutan na nagpasobra ha. Jerry Lloyd de la Cruz from the land down under Australia. Hi, Ma'am Bea Steininger. Hi, Guabs. Kumusta? Natandog lang dyan ko, Guabs. Kaya karoon pa dyan ko nahibalong gabulag na dahil si Nadine o si James. Oy, dugay naman dahil. Oy, delayed telecast naman kaayo ko. Oy. Ako na lang paabuton. Kamu og imong partner magbulag. Buyag simba ko palayo. Hi, Guabs. Broken hearted pa ko sa Jadin. Pareho ta, Guabs. Ay, kagwapa gabulag. So ikaw, ug bulagan ka, ayaw ra kay hurt feelings diya, no? Kada uban diha ra bagud bulagan, post tayo sa Facebook. Kaloka kayo ha. Ang uban po diha bulagan. Manaa dayo magpakamatay, oy. Layo pa kay sa solar system ang imong relasyon. Kaloka ka. From Zamboanga City, Ivani Roberto. Hello po, madam. Unsa mo dyan yung matambag ani uban diring bulagan ba oy magpakamatay man? Hi, Ma'am Ellie. Hi. Hi, Jade. Gikan diya sa Abu Dhabi. Hello mga ka-friendship. Pasensya na kaayo no kay medyo paspas kayo mga mensahe. Dili dyan ako maapas og basa. Kung ko, slow learner. Dili ko fast reader. So gabasa pa lang ko wala na. Dipuloganon sa mayong hapon. Ganahan man unta kaay ko nila as in madam. Ganahan jud kaay ko nila ngano man unsa man asa man nagkulang. Bulagan gali ang mga itsuraan, insaktog trabaho. Bulagan man gali ang mga guwapa, lagmig lawas kita pagkaha. Unsa naman yung kinabuhi ani? Life is very unfair. Nagko. So kita magdahom na lang dyan ani nga. Wala dyan mula hutay na love life na to ani. Kaya mo magana. Guwapo. Maganda. Sexy. No. Roads forever ni Amo Guaps itugot sa Ginoo pero maunay ginaingon nga we can't predict. Yes, we can't predict because each guy has a dick. Predict. Ay, nagko. So sa ating mga ka-friendship diha, no? Pasensya na kay delayed telecast ko ni atong kuan karon. Panagtigom panagkurom sa atong pag-meeting diri sa atong nga page. Ulahin nagyud ang tanan. Pero wa tay mabuhat. Abso na lang nato mga panghitabo. Nihunong na og buto ang taal nga bulkan. Ako mo pa'y pagbuto aning akong kahibalo nga Jaden na bulag na day ni. Bulagan manggali ming mga bayot nga kami nagagasto. Wow. Mas mahirap yung buhay ng mga kabaklaan. Kami pa yung gagastos. Bibigay ng allowance. Kami na lahat-lahat. Kung pwede palang bilhin namin ng mga kaluluwa ng mga kalalakihan na yan para lang maging happy kami. Oh, pagkatapos, ay nagko. Iiwan ka lang ng bonggang-bongga. Wala man lang pasabi. Wala man lang may bilin-bilin. Kung makabiya, diretso mangyud oy. May nang tala magmubiya. Mananghid. Di pag yun, susluoy ka ng mga bayot. Kaluoy, jud kaayo. Jud tayo mabuhat po. Alangan man sad. Misag atong gasto, sa man na ito na parifanan. Kung sabi pagparifan, nga wala man sa tayo resibo, paghatag. Diyan tayo nagkakamali kasi dapat minsan-minsan pag nagbigay tayo sa mga lalaki, dapat may resibo. Love has no shape man kuno guwap. So wala dayon itsura, kurba, maong lawas, kawan paglaom. Love has no shape. Love can move mountains. Love moves in mysterious ways. And most of all, love is the greatest gift of all. It means, madam, dili gyud sila meant for each other. Kaya kung sila gyud, tsak to ka Jin. Kamu jud, bisan pag magbulag, hala, magbalik na gyapon, basta kamu jud. Kino jud ka Jin. Not forever, Ma'am Ellie. Adoy, kanusa pa ta makita ng forever? O, dako na kay ko gasto. Yung nagasto ko sa lalaki, aabot na ata ng mga 1,000. Wala pa gyapon na hitabo. Hangtod ron, nahuman na lang eskwela, wa man. Nahuman na lang ilang balay, naparenovate na ako ilang pantawan.
Napasungkit na nako ilang ato pero wala. Pait jud kaayo. When there's only one thing I realize in life, it's not the beauty, it's not the shape. If you are not meant to be, you are not meant to be. I believe in love and forever, madam, with the right person. What if that right person left you? Diba? Ganun talaga ang buhay. Kasi sa buhay pag-ibig, may left, may right. Kahit feeling mo tama, minsan ginagawang mali. Mali. Di pa eskwela di ay, oo, man na. Kaya kaming mga bayot, we gays, kami talaga ay busilak ang aming kalooban. O, pagkatapos, bigay lang kami ng bigay. Hindi naman namin kinakalculate how much yung binibigay namin. Yung nga lang, at the end of the day, pag itong mga lalaking ito, mga bastos, mga walay kasing-kasing, may itong og kalag, hindi man lang marunong magpasabi. Wala malang signal. May pa ang bulkan na pa'y ginagmayng signal o sa mubuto. Kani mga lalaki, may tagpabutahan ta. Di man sa tapabutahan ng mga lalaki, oy. Ipabutahan pa, saloon dyan ako tanang binuto para bongga, makabinipisyo pa ta. Pero wala. Sakit. And most of the time, pag iniwan ka, ito yung pinakamasaklap sa lahat. They will leave you na walang pasabi pagkatapos makikita mo na lang na may kasama ng ibang babae. Ayan. Papatay talaga ng bonggang-bongga yung mga ganyan eh. Don't expect too much in love so we know how to be contented. Nako, hindi mo talaga yan masasabi kasi pagdating sa pag-ibig, pag sinabi mong love, talagang too much expectation lang. Too much expectation talaga yan. Hindi mo masasabing huwag mag-expect. Nako, pag pumasok ka dyan, wala ka na sa sarili mo. Para ka nang nabuang. Pag pumasok ka sa love na love na love, para kang nalab-lab dyan. Madam, ang Persian cat, Sanman, ato sa balay akong gibilin. Kaya di akong dipolog, nangita kong kwarta, kaya para gyapon sa laki ni. Baso pula man ni akong gigastuan, o siya nagyod. Oy, joke lang ha. Basta motugan mo sa akong ginikanan ha. Binuang lang jud na ako. Madam, walay forever. Tinuod jud kaday mga dugta ra, magbulag lagi hapon. Ako madam gibuwagan ako kay wa jud ko mo give up kay ana man siya. My heart and mind says you're the one. The heart and mind says the one. Swerte ka pinagpatuloy, pag hindi malas. Totoo yan madam, correct. Tama yan, di ba? Jar Loves, si Crazy Vet. Pa-shout out, madam. Di kang Joram pa-osto. So, ganyan talaga ang buhay. May realization. Kung si Jaren at James ay naghiwalay, kahit magaganda, gwapo, magandang trabaho, tayo pa kaya. Oo. So, pag hindi talaga para sa atin, hindi talaga para sa atin. Walay forever, ma'am. Basta buhi, importante buhi. Di man gani mananghid sa ilang mama kung mulag ka madam. Sa ato apag ka ha? O, tinuod yun na sa suni. Manglaag, di lagi mo, hindi marunong magpaalam sa kanilang mga magulang. Don't know how to say goodbye. Sa ato pagka ha? Wala yun. Pero, masakit yung kaya niya akong gibati nga karon pa dyan ko nahibalong gabulag dahil ni sila. Pait kay Michi from Australia. Gugmang animals, madam. Oh, may pa ka ng mga gugmang animals. Gipaadto na sa Manila Zoo. Para maglayog sila sa other animals. Kaya kanang mga lalaki. Di sila mga tao. Usahay kanang mga lalaki. Igit. Usa igit Janice ba? Nakaigit ka di Janice? Hugawan man sila nakaigit na. Og di undangan, aron di na magbalik-balik ang sakit. Kasara na di ba madam? Oo. Ang kasakit, mura nag-jerjer. Una rin sakit, pagkadugay, lami na kayo. Bahalag magbalik-balik. Ay, nako. Sa mga katulad, kung hindi masyadong maganda, sa SS na ay forever. Sa mga tulad, kung hindi masyadong maganda, huwag na tayo mag-expect sa buhay. Tanggapin na lang natin ang collect and select. Oo. Tanggapin na lang talaga natin na darating talagang panahon na iiwan tayo ng bonggang-bongga at wala tayong magagawa. Whatever it is, tanggapin na natin ang papayapa at buo sa ating kalooban. Madam, ay pamamista kas malungkay. Di ko maatog malungkay kay social kay akong event karon, di ako dipolog. Ibaylo na kong angat sa babaw. Di na lang, oy. Virgin, dito sa Jinsan City. Taasas balag, oy. Wala siya ko gabalag ba, oy. Wala, ragan. Ako makita ninyo.
Kapindot-pindot sa inyong mga cellphone in spite of your busy schedule. Makikita natin. Wala forever, madam. Among maong maningkamot na lang tag-ato. Love you, madam. Mercury. Love you po. Correct dyan, Abilma. Kumusta na yung baligya, aday? Shampoo sa yung baligya, aday. Lotion. Kung di tagwa pa, mangandam na lang dyan ta perme. Kay bayluan ragi hapon ta. Mao. Munag-ag ko. O sana dyan laman. Kay kabalo man dyan kung biyaan dyan ko sa lalaki. Iiwan din ako at the end of the day. Oy, tilwan na lang dyan ako. Ay, mamatas ko. Ay. Tilwan dyan ako over. Kay puslan mang biyaan ko. Tilwan ako. At least wala'y mahayay. Mitch na ay birthday party karong taon-taon mga 5 p.m. Da madam bilang kara na to 45 degrees aron inigbiya sulit kana jud riya. Muna jud nami ako nahuna-hunaan ron puslan mang biyaan ko hala. Mutuwad, mulitad, mubakliad ko eh. Mamatas to eh. Tagalog na naman kami nakaanhan nakagdipulog oo. Kasi may mga ka-friendship tayong hindi nakakaintindi. O ng Bisaya, taga-asa ka ni sila. Madam, guwapa ba ni mo oy? Ano sa ko na guwapa ni nawungan ni? Sige dang gibulagan, guwapa di ay. Basta ha, reminder lang ako na yung balikon. Kung dili kaayo hitsuraan, ay nagpagdahom kay posible jud kang bulagam ikaw ay iiwan ng bonggang-bongga bantay spik-pik ma'am aday dutlan pa daytang hingaon man ta og kuan sa lawaki madel. Ay lingaw po shout out diri sa Jeddah power makalingaw oy ano ra jud na ari na lang kanako madam ay bahala ka di asilin may pamamalhin kag baka di ra gyud kuday. Mag-antos ra gyud sa akong kinabuhi day balak ana gyud day. Basta ato lang yung usbon no. I will just reiterate this nga si Nadine Lostre ang kanyang underwear Calvin Klein iniwan pa siya ni James Reid. How about you that your underwear is suin Avon and Natasha? Di mas bulagan na gyud kaniya kakaloka ka. Wala paghikog-hikog diyan no, taas kay kinabuhi, indot kay kinabuhi no. Dapat kay makitaan nga deserving para nimo. Ato jud mapangitaon. Hangtod mo retire ta kung di ko ta makakita, awa jud ta swerte kinabuhi, at least laning kamot ta. O at least binigay natin ang ating best na makakita og someone to love. Hi, TFL. Ako pandain sila. Shout out from Perth, Poki Cutie. Palacio ng Riyadh, Evelinda. Dili idibdib madam kay mga lalaki karon disposable na tinuod na yan. Ambot lang. Muna ako basta radyo niya akong last pamilin-bilin. Biyaan manggali ang itsuraan. Kita pa kaya nga galisod atong itsura. Biyaan maging sexy. Kita pa kani atong lawas galisod og kurba. Biyaan magali ang lagmig trabaho. Kita pagkahanga ang atong trabaho 350 minimum rang adlaw. Biyaan manggani tong hamis kaayo. Kita pa kaani atong panit sagol kagid-kagid buni ubang katol-katol. Kaluka talagang kinabuhi oy. Ayoko na sa Earth, gusto ko na sa planet Pluto, Mars. Gusto ko nang manirahan sa solar system. Oo. Biyaan gay inang panty Calvin Klein. Kana pa niyang imong suin. Biyaan galit tong tag-as kag ilong. Kita pa ka diring atong ilong murag na agi-ag tambutso. Nya gipangalaan pa jud kag palwa. Unsa naman laman ni sumpa ni kinabuhi. Ay nako. So tanggap-tanggap lang yun. Kung biyaan ka niya, tilwidaan pa di ka magmahay. Ako tilwan na lang nako eh. Puslan man. Para di ko magmahay at the end of the day. At least if you want to track back your beautiful memories, good memories. At least makaingong kang nye. Bulag mi, pinutilwan po nagko. Miris eh. Woo! Hirap talaga sa kinabuhi. At bakit ngayon ko lang nalaman na nagbulag ang akong pinaka-favorite nga team up. Love team.
Oo, biyaan manggali ng gisung ay na kita paghang giilok ra. Biyaan magay silang humot og ilok. Kamu paghang mga bahog ilok. Da. Biyaan manggali tong humot kay baba. Kamu paghang iniginhawa makamatay mga bahog baba. Biyaan gito mga bahog tiil. O da, biyaan magay itong mga humot kay tiil. Wala gagamit og fisan. Ikaw paghang imong tiil gahita. Ay, saon na lang. Biyaan gali itong nakapedicure, manicure. Ikaw pagkaha nga imong kuko. Murag katamnan og alugbati balanghoy. Ay. Skin to skin jud madam pagtilaw. Oo, bagid gyud. Ako jung tilokon oy. Hasta nang manapot dis bongbong tilokon ako para walay mahayay. Gabulag dili magmahay, correct. Walay mahayay oy. Mahay ba diha? Lami na Jaden inyo unsa may yung tambalan diha? Unsa may inyong combination diha sa Tagalog tambalan man na. Tambali lang man inyo kasing-kasing nga dugay na kay nga samdan. Dugay man ako uyab di swerte kasi sa ano kay masulti day, proud ko nimo day. Ikaw na jud ang adunay loyal nga boyfriend. Unya kami aning dili loyal ang boyfriend unsa man mi? Mga ahoy laman mi, mamalhin laman mi kanding ani magpatok-tok og manok. Ay, nako. Ay, wadi na ta magyam-yam oy. Magistoryahan na lang ta diri, kapoy gyam-yam. Muras lagi hapon. Walay mahitabo, di madutlan, di kimamayad tong nangutang. Bisag usa man nagpamalikas wa man. Ay, nako. Hi, Madam Crispa Ignacio. Muna lang ginaingon, no? Biyaan gani itong nakapundar nagbalay na ay mansyon. Ikaw pagkaha. O? Nawa pagay ka nakasugod. Biyaan manggali itong na ay car. Ikaw pagkahang tukdog pa imong napalit. Na? Diba? Biyaan manggali itong mga limpyo kay tango. Ikaw pagka ng katunga sa imong tango gayilo. O sige. Biyaan manggali itong nakapastraight og buho. Lami ka with color. Kana pa kang imong wagi atiman kay wa kay budget pang riban. Bing ka na panos og budbud nga aslom kana. Sige hana para maghibulos ka diha. Tilokon taklaan pag yun nako. Di lang nako tilokon taklaan pag yun nako. Di ba Richelle, si Rosemary, Ryan Pearl, ayaw rag tilokat taklai para sulit. Sana makaabot ka dito sa Zamboanga City, out del Sur. Wano ko yung budget, arin ako sa doon. Hello, Madam from Hong Kong, Christine. Oh. Sige. Unya, mag-imot-imot pa kagbulagam ka. Nako, wag masyadong imotero, wag masyadong imotera pag hiniwalayan ng hindi ka marunong magtagalog, pinasagan na ning ako. Pag hiniwalayan ka ng partner mo in life, wag masyadong imotera, wag masyadong emotional. Napakalaki ng mundo para maghanap ng taong ikaw ay mamahalin. At pag ikaw naunsa na akong Tagalog at pag ikaw naunsa na gyud di na medyo malitok. At pag ikaw ay nagmahal, make sure na hindi one-sided. Because if it's one-sided, naku, walang mangyayari. Meaning to say, ikaw lang ang nakakaalam na love mo siya. Pero siya hindi niya alam. Dili gyud soulmate, hinul soulmate. Eksakto gud na Madam Ignacio. Kay gibulagan ma'am, dili soulmate, hinul soul kay dako na gasto. Grabe man sa kanuljo, ikit-kitan man sa nimo sana. Tinigol kay imong kitkitan. Lahi po sa kajin, oy, di lang ako tilokon. Ako kung tamus-tamusan. Hala, hugasi. Pag humanin mo hugas, uyabi. Hi, Jem Ganad from Jordan. Ay, naku, sagot ka ng friend zone kay dili mo uyab. Pero mura mo uyab, adik ko.
Gadugang nagkapobrehon ng friendson saysay. May pay wala. May pay magpatuktok og manok, maglalog og baboy. Buhi pataana, gugma-gugma. Butlang. Kaya ganyan talaga pagdating sa love. Make sure that your love to each other is not one-sided. At make sure na hindi lang ikaw ang nag-effort para maging kayo. Kasi pag ikaw lang ang nag-effort para maging kayo, expect the unexpected and expect the worst result out of your effort. Kasi ang totoong pagmamahal, nagkukulide yan. Oo. Sabi nga nila, hindi mo hahanapin, darating lang ng kusa. Tilai og maayo ka na, Jim. Tilai, Jim. Kana kung mga niw-niw ng imong dila dito guskuan, tabon-tabon. Magkano ka dumating? Mga 10 piso lang ako dumating, Mishing. Hi to Shane, Samir, Sabria Rose, Ragay. Oh. Kaya kayo dyan, especially sa mga millennials, nako, huwag kayong pasobra pagdating sa pag-ibig. At sa mga friendship naman natin, yung mga gays, na mga friendship natin dyan, huwag masyadong gumastos, ha. Alam na natin yung mga pulot-dulot, mga pangyayari sa buhay natin, sa buhay pag-ibig ng isang kabaklaan. Dapat balanse. Huwag ibuhos lahat kasi tayo po ay mga bakla. Kung ikaw po ay makakahanap ng taong ikaw ay mamahalin, ikaw na ang pinakaswerte sa lahat. Pero most of the time, ganun talaga ang palakaran. Pag may lalaking nagkakagusto sa iyo, especially sa mga bading, mga ka-friendship, mga LGBTQ community, diba? Anak yun. Minsan, tayo ay pinapagastos, hinihingian ng allowance, lahat ng klaseng allowance, hinihingi. Hindi natin alam kung anong klaseng allowance na yan. Bigay lang tayo ng bigay kasi nga, love. Pagkatapos, at the end of the day, na-realize niya, nako, hindi pala hi Sophronia Sohela, na hindi pala ikaw yung karapat dapat sa kanya, iiwan ka. Yan lang. O diba? Painful ang life. Well, anyway, the moral lesson for this conversation for this afternoon is that don't expect too much for love. Don't expect too much sa love. Pagkatapos, kapag nag-effort ka, dapat nag-effort din siya para balance yung emotion ninyong dalawa. Huwag masyadong ka-lurky, ha? Hindi yan healthy. Make sure that your love to each other is balanced and healthy, mutual to each other, give and take. Di ikaw lang yung give ng give. Kasi po, ang pagmamahal ay hindi charity institution na ikaw lang ang laging nagbibigay. Dapat may matatanggap ka rin. Ganun yon. Kaya huwag kayong ka-lurky. Sa mga pangbulagan diha, for one last time, this is just a reminder, huwag kayong magbigti. Huwag kayong maghikog-hikog dyan. It's not worth it. Move on. Find someone na mamahalin ka ng buong-buo, walang labis at walang kulang. So, Jaden, James, and Nathan, ang aking napaka-love na love team, ang aking idol pagdating sa love na love. Ay, nako, sayang. But that's life. Let's move on. Move forward and let's celebrate life, because I always believe that there is more to life than staying at home. Love, love, love.